Tama yan. Pag Gawa. Kunang ito. Sige. Alis ang halis. Gano'n. Alis kasi yun. Ayan po mga parang Jason natin, dito na nga tayo sa sa barracks, araw ng Lunes. Baga nagluluto siya sa kagayan. At karating lang natin. Kakampisa pa lang naman pala nila. Yun, kakarating lang din nila. Kala kulit na ako ng gusto. At mag-BS muna ako. BS muna ako dito sa harap ng bahay ni Ate Bidaan. Kaya Joel, Kagatcho, sa si Nono at si Otol nandun sa naguhugas ng buta dun sa barracks. BS muna tayo. Change outfit. Yan, good morning sa lahat. Shoutout sa lahat ng mga viewers natin, sa viewers, mga sponsor. Shoutout po sa inyong lahat. At dito na kayo isa-isahin para baka may makaligtaan tayo. Yan, shoutout na lang sa inyong lahat. Alright. Ayan, at nakabase na tayo. Change outfit. At si Ate Mayang, ang aking friends, nandito. Siya magluluto ng tanghalian namin. Luto na ako ulam, kanin na lang. Anong luto mong ulam? Paksiw ko nun, sabi ni Kuya Noel. Naluto na? Paksiw na? Tilapia. Oh, lupit. Yan, wow. Amoy. Maasim yan. Kasi paksiw. Oh. Sige, sige. Start na tayo. Nagluto kagad si Ating Mayang kasi may pupuntahan siya na importanteng mahalaga. Oh. Sabi ko na eh. Oo. Kala ko late na ako. Kakasimula pa lang pala nila. Kakarating lang din ni Kagatcho. Marina talaga ito. Ayun at gagawa si Kuya Joel ng pamporma dito sa Poste. Ito yung ginawa ni Gatcho nung Sabado. Kita na yung bintana. Ngayon naman yung Poste bubuhusan namin. Paggawa muna si Kuya Joel ng Porma. Ano? Oh. Bawa na ito magamit ay. Marunong ka niya. Uulan.
Even when you're next to me, I feel like you were gone. It's all the things you never show. They're all the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. I never really know what's going on. Look at me sometimes. Ayan, nagbabadya yung ulan oh. Uy, pakitayin man. Babadya yung ulan. Pakitayin man. Babadya yung ulan. Pakitayin man. Okay, ito. Dito. Pwedeng pwede. Hindi mo saan siya pagkakaking. Ano po mo? Tadi ka mapun. Santai.
Sulog mo na, sulog. Sulog mo. Yan, may naugoy mo. Tara boss. Black yan. Nilalagyan ng lumbre. Pinapatibay talaga yung bahay, sariling gawa eh. Nag-aakos, nangangayamon. At ang sasabihin ko pa sana. Gatikutan. Sasabihin ko pa lang at paluin niya yung nilagay sa pahay. Muntikan talaga. Mahangin pa naman.
mo. Kamaya. Nanti. Sana ba kaya yang? Tari na to. Yan ang ibubilgot. Ay. 4G yun. Ang pangibay na ako. Yan pala sa gitalo pa rin. Iya mo ni kaya ni inagapang mo ni Porma. Eh, nung ka din. Ay, Ulang pa. pag kasakikan, pag sabi mo ka, ay gana. Sabi na ako nga eh. Dano mo eh. Pero ang simento to. Sad. Sad. Bukan ada semartelo kaya, linda pakita mo tadi. Para tulog na. Sad to. Tulog mo kaya ganun to. Tara. Ang lamuog. Lawod-lawod, nagluluto sa pato. Saan? Gabi? Nag-approve sa pato kung ano kung hindi ko raw no. Marami na katulog na. Oo. Hindi siya na eh. Wala. Ang gabing pulpul. Ako sa gabi. Wala pa to. Anak ko no. Daraw nagsambot. Hindi mo lang kamo ko. Yung padiyong ko, inalap ko sa hapon, pakasimba ko. Dirang basot. Ay, hindi ka na. Di mo lang nagmangod. Di ka na. No, tindi ano. Siguro ito mo sumabi. Diyan. Kadakul baga sa...
Ah. At 11 na at magbe-break time muna, pahinga muna. Kanina pa nakaluto si Ate Mayang. Pahinga muna para ano, sikain. At yung gawa namin ngayon ay ano, nagawa ng porma at bubuhusan to. Buhos dito. Naka-prepare na para pakain, diretso na yung gawa. At tingnan natin kung ano pa yung magawa pagkatapos nito. Kung may ano pa tayo ma-vlog. At ayan po, siyempre hanggang dito na lang muna. At putulin muna natin yung vlog na to. At mamaya yung pagbuhos ng poste para hindi gaano mahaba. Yan. Siyempre muli maraming salamat sa lahat mga viewers, sa lahat mga sponsor ng Pabay Project ni Kanol Vlog. At salamat po sa suporta nyo sa amin sa Team Pahuay, lalo na kay Kuya Noli. Maraming salamat po sa inyong lahat. Ayun po, God bless to all. I love you. Bye bye. Mwah.